Hello mga kahampas lupa, good day sa inyong lahat. So, medyo masaya tayo ngayong Sunday kasi may dumating. So, medyo matagal ko ding inantay and tingnan natin kung ano 'yon. In order ko sa Lazada, no? Na tsempuhan natin na medyo bumaba yung price niya, no? And kaka-deliver lang. So, kailangan nating i-review. And eto na nga, hawak ko na. Kakadating lang, mainit-init pa. Sarado, galing sa Lazada. Ito yung Leobog High 75 81 key aluminum, 2 to 75%, equipped with full key hot swappable with function nav RGB mechanical keyboard. And kaya naman ako nag-decide na bumili nito. Yung keyboard ko, nalaman ko, hindi pala siya mechanical. All the while, akala ko mechanical siya. Hindi pala siya mechanical. Yung tinignan ko, meron lang siyang, alam niyo yung parang ano, wala siyang switch. Meron lang siyang rubber dun sa, na gumaganong-ganon. The old style ng mga Pamcom. And napipil ko na parang naging sticky yung keys every time na nagpipress ako. Ang tendency nun is madalas akong makamiss ng keys and magba-backspace. So every time na nagki-create ako ng article, so natatagalan, nagiging time consuming ba because of the yung nag-sticky keys. So what I did, naghanap ako nag-research ako. Lagi naman tayong YouTube pag nagre-rest galing sa work. Titingin-tingin ako. Merong mura, merong mahal, no? Ang mahal is nasa 10,000. Ang mura is nasa 2,000 plus minus. So, lumagay tayo dun sa gitna. Ito siya. Ang Leobog High 75 Astronaut. Ang ibig sabihin ng astronaut, may team siya. May team. Tingnan natin, ha? Si astronaut. Okay. Kikita natin may team siya ng astronaut. Okay. Paano ba natin i-show to? Bubuhatin ko na lang, no? I-tilt ko ng konti. Ayan. Ganyan siya. So, meron siyang plastic cover. By the way, ito pala yung keyboard ko. Ito yung keyboard ko. Na medyo nag-sticky na siya, no? Pagka pinipress ko, parang nag-sticky na siya. And medyo matagal ko na rin naman ginamit yan. Although, wala pa rin naman siyang problem. So, may silicone transparent case. Meron chuchu. Kalat sa earth. May manual. And ito na yung mismong keyboard. Ay, wow, ang bigat. Grabe. Tabi muna natin. Andito malamang ang USB niya. Kailangan natin yan. And may free siyang parang emblem. May free siyang parang emblem. And yun, wala nang laman. So ito yung kakalabas lang na kakabuhat lang natin. Ang bigat niya, solid. Ang bigat pala niya. And first time ko siyang makikita in person, no. Sabi natin tong delikadong ano. So okay. So ganyan siya. Wow. This is a premium keyboard, mid-price. Hindi ko naman sinabing ito yung pinakamahal. Kasi this is my first time to buy a mechanical keyboard wherein marami daw nababaliw sa mechanical keyboards na ito. So i-tilt down na lang natin para makita natin. So ayan yung keyboard. Ang bigat, solid. Oh. Aluminum. Yung aluminum pa lang niya, mahal na. Pwede mo nang ibenta yung aluminum niya. Okay, dadahan-dahanin natin. Baka masiwa. Basically, yung plastic na ito, para lang hindi madumihan yung
Kasi white siya. Pero ang bigat, solid. Parang 2-3 kilo ba to? Hindi ko pa nakita sa ano. Pero ang bigat niya, solid. And pwede siyang, I believe this one is nahuhugot. Ay, sinira. Hindi pala. So, hindi siya na-adjust. Wala siyang adjuster. And ito yung USB niya. So, wired to. Hindi to wireless. So, binili ko lang to para dito sa bahay. Panggawa ng article. So, ang Katanduanes article natin sa icemanadventures.com/getaways is matatapos mid to end using this keyboard, mechanical keyboard. And I hope maganda yung feel ko, no? So mabigat siya, no? Meron siyang knob. I believe this is volume. Oh, then may selection. I'm not sure kung RGB yan. And nagpapawisan ako sa tuwa. Ang ganda guys, solid. Ganda, makikita mo naman, no? Uy. Wow. Linear to, so medyo hindi siya maingay, no? Ang next na bibili naman natin is tactile or tactile, no? And I'm planning to buy a baseboard na red. And then ililipat natin tong lahat ng keys na astronaut doon. And more probably mag-i-explore tayo ng mga switches, kung ano yung may mga mechanical switch kasi to. And then ang next buy natin ulit is yung mechanical magnetic switch na. So try natin. As you can see, hindi ako marunong mag-type ng mabilis. Kasi in my field of work, walang masyadong typing because most of the times, nagki-create ako ng flow, diagram, specification for the system, specs, design and details, mostly shapes, arrows, and then konting tag lang, add text lang, pero hindi siya word, hindi siya hindi siya Word documents. It is always in the Excel document. So, ang field of work ko is system design. And ito naman gagamitin ko for the article writing ng icemanadventures.com/getaways. So, sana, kaya ko din to binili para ma-inspire ako mag-create ng article. Nice feel, no? Nagustuhan ko yung linear feel niya. And syempre after using, it's preferable to put the transparent para hindi siya pasukin ng mga dust, no? Although madaling linisin to because you can easily remove the keys isa-isa, no? May key puller. I believe nandito yung key puller natin. So ang ganda pala nito, guys. Ito yung again, ito yung Leobog i75. Wow, meron pa siyang switches, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na makahampas lupa na ayun, no? Diba? Pre-lube na rin to. And nagustuhan ko siya kasi hindi lang siya cross axis, kundi talagang squared axis siya, and then makikita mo yung tilt ng switch, no? And ito yung 3 point, I don't know, 5 point. So mas stable siya pagka ginanon. So ito yung switches bago yung keycaps. So nagbigay sila ng dalawa. And I believe ireregalo ko to kay Troy, yung isa, kasi hinihiram-hiram ko yung asan na ba yung switches ni Troy. Para lang ma-feel ko, si Troy Medrano ba? I'm not sure. Basta yung ka-office mate ko, hinihiram ko to, ibabalik ko sa kanya, and yung nalibre kong dalawa, yung isa ibibigay ko naman sa kanya para mabawian ko naman siya ng thank you. So balik muna natin to. And again, nabili ko to ng 4,000 pesos.
Pero binigyan ko si Ate JC ng 4-2. So may gift na ako sa kanyang 200. And masayang masaya na siya mga kahampas lupa. Ito yung tea puller, no? Pang pull. Paano ba to gamitin? Hindi ko to alam. Ganyan. I'm not sure. Wag na muna. Wag na lang. Ayaw muna. And ito naman yung kanyang USB cable. Kasi ito, mga kahampas lupa, hindi tayo bumili ng wireless. Kasi ito, pang dito ko lang sa bahay. So, yung laptop ko, and then may extension na widescreen. And yan yung pang YouTube ko at saka panggawa ko ng mga articles, no? So, ito is i-minimize natin. So, aalisin na natin yung ating keyboard. So, malamang iparapol ko to. Malilinisin ko muna and then siguro ipapamana ko sa isa kong mga pamangkin or mga bahala na kung ano mangyari dito sa keyboard na to. And medyo punas-punas tayo kasi sobrang alikabok ng aking table. Okay. Then isasaksak natin yung how do we do this? USB-C. Okay. Huwag kang dudulas. Okay. Yan. Then meron tayo dito. Temporary lang muna, no? Ito yung ating mukhang nahahatak. Wait lang. Yan. Oop. Temporary lang muna. And ayan. Okay. Wala pa. Hindi pa siya nag-function. Yun. Na-detect na siya, oh. Ang ganda ng RGB lighting niya. Patayin natin yung aking lampshade para makita natin. Oh. And then, yung volume adjuster niya gumagalaw na rin, oh. Ayun, oh. So, eto. I'm not sure kung pang ano to. So, aaralin pa natin yan. Paano ma-adjust yung RGB, yung light niya. And, tignan natin. Ang ganda, man. Solid yung feel. Bawing-bawi yung 4,000 ko. Parang tuwang-tuwa ako. Ganito yung mga item na pag nagkaroon ka, hindi naman siya luho eh. Kasi I'm writing an article, no? Gumagawa din ako ng mga YouTube. Edit din ako ng video. So, hindi to luho for me, no? I am very happy today because of this premium mechanical keyboard that looks awesome and very functional. Yung pag nagta-type ako, ang problem ko talaga yung yung spacebar. Supposedly pag nagta-type ka sa keyboard, dapat ang etong thumb mo, ito yung pang spacebar mo, itong dalawa. Lagi na napipinger ko siya, napo-pointing finger ko siya. So that I can practice also using proper typing fingers. Okay. Oh, ganda ng feel. So yun guys, thank you very much. This is unboxing and how I feel for the first time the Leobog High 75 81 key aluminum 275% equipped with pull key, hot swappable with function knob, RGB mechanical keyboard. And this cost nagtotal siya ng 4,200 dahil binigyan ko si Ate JC ng kanyang pamasko. And again, ang icemanadventures.com/getaways. Ang next upload natin is Catanduanes Getaways. It will be completed with this awesome keyboard. Right.
Eto si Ice. Always be happy and Merry Christmas in advance to everyone, no? Watch out for your expenses and thank you very much kay President Chuji for giving us a very very happy bonus. Whoop! Bonus. Thank you and Sat A, syempre mga boss natin diyan. Ay sa inyo mga barkada sa atat sa airsoft, no? Hi sa inyo, yung mga barkada sa motor. Hi sa inyo, mga barkada sa drone or whatever. Thank you very much guys. And thank you yesterday. Thank you kay Kuya Fidel, kay Kong Jing. Yun. Bye! Ang saya!